Hi world! Sa bawat hakbang, may aral na baon. Hindi lang lugar, sarili natutuklasan doon. Halika samahan niyo akong tuklasin ang mga magagandang tanawin dito sa Japan at sa buong mundo. This is my story. Glenda. Fish. Andito kami sa Kita Senju. Fireworks Festival. Guys, ang daming tao. Wait. Ayan. Diba? Okay. Maaga na kami nandito kasi ang daming tao. Yung iba nga dito nakastay na yata sila dito kahapon pa lang. Yung fireworks or Hanabi nila is magi-start ng 7 pa. Pero syempre dumating na kami ng maaga pero tingnan nyo naman ang tao, napakarami. Hiyap na naman tayo sa taas. Ito na yon, final destination. Hanap na ng mauupuan kung makakaupo or tamang pwesto. So dito na kami hanggang alas 7. We will wait. Ayun o. Tignan nyo yan. Oh, hanap ng pwesto. Diyos ko dahil ang daming tao. Pahanap na kami ng pwesto. Panantyan, takpanantyan. Pahanap na kami ng pwesto ng friend ko dito sa sa Hanabi Festival or fireworks. Akala ko camera. So ayan, ang init guys. 7 pa kami dito. Grabe, wala nang ayos-ayos. Pala kayo dyan mag-adjust. Bye! Ayan. Konting oras na lang guys. And we are about to start. It's 7:20. Nagsisigawan na yung mga tao guys. Ayan o, isa na ng Hanabi Festival. And this is Arakawa River. Hindi ko alam kung saan manggagaling yung putukan. Ayun o. Yay! Let's look at that. Parang may concert. May concert. Cellphone light sila. Tapos pinaupo kami dito ng mga kasama ng mga dito. Ayun, sa kanila. Countdown! Start na guys! Let's see it. Ganda siguro sa aeroplano niya, no? Dumadaan yung mga aeroplano.
Ayan na itsura na. Mukha na kami disaster. Pero ang saya guys. Ayun na, nakunan ko. Hirap sumakay nito. May pahabol pang paputok. Yan. Woo! Saya na. Post ko yan, papanoorin niya. Hi!